Hello, good afternoon sa lahat ng nanonood ng video ko. Ito na po yung yung accomplishment ng mga Chinese contractor. Crane relay. Papunta yan doon sa malalim, baga yung sa Kimba. Malalim na yan. Yan. Diyan nadako yung yung barge. Galing pa sa ibang bansa siguro yan. Tapos kunin yung materialis doon sa Samal, kasi doon siguro yung fabrication nila, dadalhin dito sa Davao Beach Club. Yan, dyan na sila magsimula. Ito pa lang ito, parang partial pa lang, crane relay ito. Yan, dito ang poste. Poste na yan dyan, padung sa malalim. Yan. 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 Okay, punta tayo sa kabilang area. Kuha tayo ng footage dun for updating lang.